Good day, ma'am. I'm Arthur and Sumasas, and I will be presenting laboratory exercise 2, which is Introduction to Inheritance, Encapsulation, and Abstraction. So, first is the inheritance. This part is a parent class or a superclass. A class named animal nga naa siya method nga eat. So, if ang method nga eat ang i-print ang i-called out, mag-print siya og this animal eats food. So, this part naman is a child class or subclass. So, kaning extend nga keyword means ang cat na siya ma-inherit from animal. So, na siya method nga meow. So, if ang meow ang i-called out nga method, the cat meows ang mag-print out. So, diritas main method. Nag-create ko og object nga my cat. So, if i-call out nimo ang eat nga method, ang i-print out niya is this animal eats food. Og ang if ang meow nga method ang i-call out nimo, the cat meows ang iyang i-print out. So mao ni siya ang output sa code or program. So next is encapsulation. I have a class named student with a private string name. So ang private nga word means mao ni siya dili siya maka access directly from outside the class. Mga mao ni mag-protect sa data from unauthorized access. So kanipod nga part ma'am is a kana method nga setter or setter method. Mao ni siya mag-assign sa value sa private variable nga name. While this part is a getter nga method. Mao ni ang mag-return sa value sa name. So dirita sa main method, nag-create ko og duha ka object S1 and S2. So kaning S1 and S2 na mao ni ko nag-assign ko og mga names sa kanang sa object, which is Nilbert og Art Florence. So kanipod nga part is a getter method. Mao na siya ang mag-retrieve or mag-print out sa mga names. So mao ni siya ang output sa program. So last is abstraction. Abstract class shape. So ang shape is declared as abstract class. Mga mao ni nag-contain siya og abstract nga method nga draw. So since ang abstract kay nga method is walay body or wala siya nag-implement, so this means ang tanan class nga nag-extend sa shape dapat mag-implement sila og method nga draw. Then dirita sa class circle extend shape. So ang isang circle means na siya ma-inherit from the shape. So mo nag-use tawag keyword nga extend. Na siya method nga draw. So since ang shape na siya abstract na method, ang circle mag-require siya og implementation. So mo ni siya ang i-implement niya drawing a circle. So if i-call out nimo ang circle nga na ay method nga draw, kaning drawing a circle mo i-print out niya. So diritas class rectangle extend shape. Ang rectangle also nag-extend siya sa shape. Nagamit siya method nga draw. So since wala may implementation ang method nga draw, naghimo siya og iyang kaugalingon nga implementation. Nag-implement kibali ang rectangle og iyang kaugaling nga implementation. So naa siya kaugaling niya nga version sa method nga draw. So if i-call out nimo ang rectangle nga na method nga draw, drawing a rectangle ang ihang i-print out. So diritas main method. Nag-create ko og duha ka object, rectangle og circle. So if circle ang i-call out nimo ang circle nga na method nga draw, as what I have said earlier, i-print out niya ang drawing a circle. So if ang rectangle nga na method nga draw ang imong i-call out, drawing a rectangle ang iyang i-print out. So mao ni siya ang output sa program. Good day, ma'am. I will be presenting laboratory exercise 3,
which is advanced inheritance, encapsulation, and abstraction. So first is the multi-level inheritance. So this part is a parent class, a class named person that has a two variables, string name and int age. So this part is kuan siya, mo ni siya ang constructor, and then that name is a instance variable, while the name is constructor parameter. And then this part is a child class. A class student extends person. So ang keyword nga extend means ang student is na siya ma-inherit from person. So na siya variable nga string program. So and then this part is a constructor. While this super name and age is iyang gi-call out ang constructor sa person. And then this part is a mo ni siya ang grandchild nga class. A class graduate student extends student. Ang graduate student is na siya ma-inherit from student, and na siya kaugalingon nga variable which is string thesis title. And mao ni iyang constructor. And this super name, age, and program mo ni siya ang constructor. Gi-call out niya ang constructor sa student. So this is a method display details. This part is this is where you can access anything because of inheritance. And dito sa main method, I created an object named GS, and then nag-assign ko og value sa name which is Rio. Yang age is 23, yahang course is computer engineering, and yahang thesis title which is AI driven transport system. And then gi-call out na ko ang method nga display details. This will be the output, or money ang magawas, and this will be the final output of the program. Next is encapsulation with validation. I have a class named account that has a private double balance. So ang balance is gi-declare na ko siya as private para dili siya ma-access directly from outside the class. And then nag-set ko og balance which is 0.0. I have a method here, deposit. And this part is a kuan siya validation check if ang amount is greater than 0. So if ang balance niya is positive, then it will be accepted, and then this will print deposit nga amount and yang current nga balance which is kung pila imong gi-deposit nga amount. And then if ang imuhang balance is 0 or negative, then it will be rejected. So i-print out niya ang invalid deposit amount. And then this part is a getter method. So if i-call out nimo ang get balance nga method, i-return niya ang balance kung pila imong gi-deposit nga amount. And then dito sa main method, so nag-create kog object named account. So ang first deposit nako is 1,000. So accepted siya kay kuan man, positive man siya. So i-print out niya ang deposited nimo nga balance, or gi-deposit ko kung pila imong gi-deposit nga amount, and then ang current balance which is kung pila imong gi-deposit nga amount. So akong second nga deposit is negative 500. So rejected siya sa validation check. Then ang iyahang i-print out is invalid deposit amount. So this will be the final output of the program. So lastly is abstraction. Abstract class vehicle. So ang vehicle is declared as abstract that has an abstract method nga move. So ang abstract method has no implementation. So ang vehicle mag-define siya only if kanang unsay iyahang buhaton, which is move.
So wala siya nag-implement if unsaon niya pag-move. So ang tanan class should provide an implementation itself. So I have a class car extends vehicle, a car na siya ma-inherit from vehicle, na siya nga method nga move. So ang car is nag-provide siya ihang kaugalingon nga implementation, which is car drives on the road. And then next is a class bikes extends vehicle. So ang bike is nagyaman siya ma-inherit from vehicle that has a method nga move. And then just like the car, nagkuan siya. Ang bike is nag-provide po siya ihang kaugalingon nga implementation, which is bike pedals forward. And then last is the class bus extends vehicle, which is ang bus is naa siya ma-inherit from vehicle, na siya method nga move. So ang bus is nag-provide gyapon siya og ihang kaugaling implementation, which is bus transports many passengers. And then dirita sa main method, nag-create ko 3 objects, which is car, bike, and bus. So if we call out na ko ang car with a method move, bike with a method move, and bus with a method move, money siya ang mugawas. So this will be the final output of the program. Good day, ma'am. I will be presenting laboratory exercise 4, which is polymorphism plus integration of OOP principles. So first is method overloading. So ang method overloading, mahimo rin siya when a multiple methods have the same name pero laylay siya og parameters. So in this case, I have a class named printer na siya tulo ka method nga named print. And then ang every method nga print na siya lahi nga parameters, like string nga parameters, which is magprint siya og mga text. And then while ang int nga parameter is magprint siya og mga int numbers or whole numbers. Sunod ang double nga parameter, which is magprint siya og mga decimal numbers. So dirita sa main method, nag-create ko og object named printer. Then nag-assign ko og mga value sa tulo ka method, which is nagamit ko og argument nga string, int og double. Then gi-call out niya ang string nga parameter para i-print out ang akong gi-assign nga value diri sa string argument. Same pod sa duha ka parameters like int og double. So mao ni siya ang final output sa program. So next is method overriding. So ang method overriding, mahitabo ra na siya when a child class provide its own implementation of a method nga nag-exist ra siya sa parent class. So naa ko'y class name sport nga naa siya method nga play. So kani nga method pwede na siya ma-inherit by the other classes. So naa ko'y class name basketball extends sports. So ang basketball na siya ma-inherit from sports nga mag-override po siya sa play nga method by providing its own version or own implementation. So ihang kaugaling nga version is playing basketball, dribbling, and shooting. Same diri sa class nga soccer extends sport. Ang soccer is naa siya ma-inherit from sport. Similarly, ang soccer is nag-override po siya sa play nga method with different behavior. So amo ni ihang behavior, playing soccer, kick, and goal. So nag-create ko og duha ka object, sport 1 og sport 2. Mo na siya ang reference type sa sport, pero ang actual gid nga object is basketball and soccer. Then gi-call out niya ang method nga sport 1 with the play method, which is basketball. Mao ni siya ang basketball nga method. So i-print out niya ang playing basketball, dribbling, and shooting. O gi-call out po niya ang sport 2 nga na i-play nga method, which is ang kaning sport 2 is a soccer. So gi-print out niya ang playing soccer, kick, and goal. So mao ni siya ang final output sa program. So lastly is
integration. So I have an abstract class place. So ang place is declared as abstract. So naa siya private variable nga name, which is ang private is gi-declared as private nga mo na nag-demonstrate sa encapsulation. And then kanang setter nga method mo ni ang mag-assign sa value sa private variable nga name, and then getter method mo ni ang mag-retrieve sa value sa name. So ang kaning abstract nga method describe means wala siya implementation. So dapat mag-define siya by the subclasses. So I have a class here, class country extends place. So ang country na siya ma-inherit from place. Nga na siya method nga describe and nag-provide siya og ihang kaugalingon nga implementation. So same diri sa class region extends place. So ang region na siya ma-inherit from place, na siya method nga describe and nag-implement pud siya og ihang kaugalingon. I have a class province extends place. So ang province is na siya ma-inherit from place. Na siya method nga describe and nag-provide siya ihang own nga implementation. So dito sa main method, nag-create ko og 3 objects, which is country, region, and province. And then nagamit ko og setter nga method, nag-set ko og kanang or nag-assign ko og values sa name, sa region, og sa province. Then gi-call out nako ang country nga with a method describe, region with a method describe, and province with a method describe. Mao ni siya ang magawas nga output, and this will be the final output of the program. So kani nga program gipakita niya ang tulo ka part, which is inheritance, encapsulation, and abstraction. So giisa niya tanan sa isa ka program.